Good morning, everybody. So, for today's vlog, we're going to the bakery. So, I'm late na. It's already 7 a.m. But it's okay. I hope meron pang pandesal. Kasi makakahagar yung pandesal para yan para sa mga aso yan, nakakahagar. Ayan, medyo may araw na pero madilim pa rin yung kalangitan. Ayan, oh. Ayan. Nag-Christmas tayo kasi meron pa rin siyang smog. Ayan. So, ayun mga kahagar. So, today is Saturday. Iwan ko kung makakalabas ako ngayon. Ayan. Alam ko, makulog-kulog siya mga kahagar. Mukhang uulan na ewan. Bibili tayo ngayon ng good life. For today's video mga kahagar. Sana maabutan pa tayo. Ay, may tao doon. So, ayan, nasa labas na tayo mga kahagar. Ayan, sana mayroon pang pandesal. And very late na tayo mga kahagar. Mahahagar na hadili na tayo and now, pabalik na tayo ng ating bawawarki. So, ayan. May madilim-dilim pa rin yung ating sitwasyon ng kalangitan. Ayan. So, ayan mga hahagar. Andito na tayo sa daan. Ayan. Madilim ang kalangitan. Di ko alam kung dahil sa smog ba yan. Tapos, kumukulub-kulub pa. So, ayan mga hahagar. Hanggang dito lang yung ating vlog for today. Bye everyone! Ayan. Bye-bye. La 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 la.